So, ikaapat na item tayo mga kaplano. ah uh, ito yung number 4. Number of floor level. <coughs> kung one story ba? Uh, two story? Or three story? Ba yung ating dapat ipagawa? Okay. So, ito yung mga nagiging basihan. ah uh, kung ilan ba yung floor natin dapat ipatay yung bahay. Okay? So, ito yung size of lot, number and dimension of bedrooms in other rooms, elevation of lot, privacy, light and ventilation, views at surroundings. So, consider din natin yan. So, i-discuss natin to Yung una, yung size of lot. Okay? So, kung maliit ang lote, mapipilitan tayo na magpa-second floor. Okay, so paano nga ba natin masasabing maliit yung lote? Okay, so meron akong ditong sample ng uh, isang lote na may uh, drawing ng plano ng bahay o floor plan. Okay, so dito makikita natin... Uh, yung sukat ng lote 8 meters yung lapad then 12 meters naman yung haba so sa dalis nari kung i-multiply natin uh, 8 times 12 so meron tayo 96 square meter so meron din tayong sinusundan na setback requirement base sa National Building Code so makikita natin dito sa karapan 3 meters so yung building ay yung line ng bahay natin from property line eh, 3 meters ang layo so dito naman sa left side okay to left side saka dito sa rear side so same 2 meters siya 2 meters yung offset so dito uh, ginawa lang yung firewall itong right side okay para mas ma-maximize niya yung lote. Okay? So, mga kaplano, kung sinabi natin firewall, meaning solid ito, walang bintana, so yung bubong din sa bahay natin, sa part na to, hindi pwedeng lumampas dito sa kabilang property. Okay? So, mahirap yan. Kaplano, mag ingat tayo. Pagbayarin na pag... May, may ari na ng iba eh, mahirap natin yung pasukin. Okay? So, mga kaplano, ah, uh, may idea na tayo kung ilang palapag ang bahay natin base sa laki ng lote. Okay? So, makikita nyo rito, sa 100, ah, uh, sa, sorry, sa 96 square meter, ah, uh, naging two-story yung bahay na to kasi hindi kasya na magkaroon ng room dito sa baba. Kasi dito sa baba, nandito na yung living area. Okay, nandito yung dining. Nandito rin yung kitchen. So, meron din siya ditong toilet na isa. Kung naalala sinabi ko, pagka second floor, yung bahay natin, mas advisable na meron tayong isang toilet sa ground floor. Okay? So 'yan. So sa pagdating naman sa second floor, meron tayong tatlong kwarto saka isang toilet. Okay? So 'yan, pagka ang size ng na lote natin ay eh, 96, o sabihin natin para mas madaling matandaan, eh sabihin natin 100 square meter. So medyo alang tayo sa uh, one story na bahay. Mag mangyayari talaga two-story yung mapapatayin natin. Okay? So, usually, yung ganitong size ng lote ay sa mga subdivision. Okay? So, nakaprepare to para sa mga four single detouch na tinatawag natin. Yung mga walang katabi. Okay? So, advice ko lang, ah, uh, maximize natin yung paggamit ng lupa. Lalo pa sa panahon ngayon, sobrang mahal na ng mga lote ngayon. Kumbaga, okay lang na di agad natin mapatapos yung ating bahay kung kinulang tayo sa budget kasi maaari pa naman tayong magkaroon ng pera. Uh, kikita pa tayo ng pera na yan pero yung lote, uh, di na yan mababago. Yan na yung sukat. So, sana na-gets yung ibig ko sabihin. Okay? So, ang pangalawa natin, okay, balik tayo doon sa natin. So, ang pangalawa natin, number and dimension um, of bedrooms and other rooms. So, ito yung kung ilan ang dami at laki ng sukat ng mga rooms. So, mas marami at mas malaki possible na maging two-story natin ating yung bahay. O baka nga, pag sa sobrang late ng ating lote, baka umabot pa tayo sa 3-story na bahay. Okay? So, pangatlo, itong elevation of lot. So, i-check natin kung binabaha ba yung area ng pagtatayuan ng ating bahay. Pero mga kaplano, dapat uh, by the time na bibili pa lang tayo ng lupa, magkandak na tayo ng survey kung binabaha ba yung lugar na yon kasi kung binabaha, eh, kung na tayo mag-decision pa na bilhin yung lupa na yun kasi malaking problema to mga kaplano pagka alam natin bahay tapos doon pa tayo magtatayo ng bahay okay so pang-apat uh, privacy so karamihan sa atin syempre uh, kaya tayo nagpapatayo ng kaya to story yung pinapatayo natin kasi gusto natin na may privacy para yung mga bedroom natin ay nasa second floor. Okay? So, sa panglima naman yung light and ventilation. Uh, halimbawa, meron tayong katabi na bahay na one story lang. Uh, gawin natin two story para magkaroon tayo ng mas maayos na uh, daan ng hangin at liwanag sa ating bahay. okay? So las yung views at surroundings, kumbaga sa ano, para para naman masulit yung to story natin na bahay, eh, meron naman tayong pwedeng matanaw na magandang view. Lalo na kung meron tayong balcony. Okay? So, mga kaplano, kung meron pa kayong idea kung bakit kailangan natin ng ipa-second floor yung ating bahay, so, pakicomment na mga plano.